Buko juice. Kumusta mga katropa? Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang, meron tayo ditong ginisang tahong, tapos meron tayo ditong fried tilapia. Mga katropa, kung na natin itong patagalin, kumain na tayo. Karang kabalan ko po, mga damo po. Buko juice. Nakaya. Sarap.
Nakapasok na lang ako. Talbos ng kamote. Tama.
Ano kaya ito? Ay, wow. Tamis. Bagoong. So yun mga katropa, sobrang busog na po si Hanimis TV. Thank you Lord. At ang aking Facebook page po may CH. Please, follow po ko doon mga katropa. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hanimis TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa mga bagong mukbang. So see you. Bye!